Gusto ko lang i-share sa inyo itong bagong laptop na nabili ko. And this is the ACER NITRO 5. So hi guys, my name is Kim. Welcome back to my channel. And for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo itong laptop na nabili ko. Bago ko to simulan, sabihin sa inyo na if naghahanap kayo ng sobrang detailed na review, hindi ito yung video na yun. Lalong-lalo na sa gaming na part kasi honestly, hindi ko pa nagagamit itong laptop sa games kasi nga bought this para sa work purpose, photo and video editing lang. Kasi nga, mahilig ako mag-photoshop and parang na rin pag-edit dito sa vlog ko. Actually guys, this is a budget gaming laptop. This is below 50,000 pesos. We only bought this for 46,999 pesos. Marami na rin kasing sira yung laptop na ginagamit ko before. Yung keyboard, yung LCD, yung battery. So medyo magastos na pag ipapa-repair ko at nag-decide na lang talaga ako na bumili ng bago. And I think mahaba na yung intro ko at maingay na yung mga manok sa kapitbahay. So let's get right into it. This laptop offers a powerful 9th Gen i5 CPU with 4 gigs of RAM, DDR4 out of the box, but luckily I've got the 4 gigs of RAM upgrade promo of Acer, and that makes it a total of 8 gigs of RAM, upgradable up to 32 gig. And for the storage, it has a 1TB HDD with a room for a second 2.5-inch SSD or hard drive. And dual M.2 support na siya. For the graphics, it has a GeForce GTX 1650 Full HD 1920 by 1080 display. As you can see, it's a chunky laptop. The house is made out of plastic exterior. The color is matte black with crimson red and fingerprint magnet siya. Nakikita naman ninyo dito sa likod, nandito yung logo ng Acer. And ito naman yung pattern design niya. Tapos, nakakat din yung corners niya. So, gusto ko yung pattern design niya sa likod kasi yung walang cut. In front, it has a 0.3-inch thick upper bezel that provides an 80% screen-to-body ratio. The bottom body is made of smooth plastic with a red backlit membrane keyboard. This is a 15.9 by 11 by 1.1-inch laptop and it weighs 5.7 pounds. For the left corner, you have a Kensington lock, RJ45 Ethernet port, HDMI 2.0 slot, USB-C port, and 2 USB 3.0 Type A ports. On the right side, DC in port, a USB 2.0 port, and an audio jack. The display is 17.3-inch LCD display with backlit IPS technology. For me, gustong-gusto ko yung display niya. Minsan kasi, yung pinaka-problema kasi talaga sa previous laptop na ginagamit ko is pag nag-edit ako dun sa laptop, tapos ito transfer ko na siya sa mobile phone ko. Pagdating sa mobile phone ko, sobrang saturated nung image. So, sa laptop, after kung mag-edit or meron akong final na output, ginagawa ko, binababaan ko pa ng saturation yung image kasi nga, pag nilipat ko sa phone ko, sobrang pumapangit na yung color. Yun yung nakaka-disappoint sa laptop na ginagamit ko before. Unlike dito, hindi ko na kailangan i-adjust yung mga ganun. Kasi pag transfer ko sa phone ko, almost the same na sila ng kulay and sobrang na-appreciate ko yun. Sa keyboard naman niya, mushy yung kanyang keyboard, malambot. Sa work ko, sobrang helpful nito. And kahit na red backlit keyboard lang siya, okay na siya. Kahit na hindi siya RGB. Sa mga fan ng RGB dyan, hindi ito yung laptop para sa inyo. Pero if gusto niyo i-consider na okay lang, ilaw lang, okay naman siya. Kasi magagamit mo pa rin naman siya kapag gabi, pag madilim, makikita mo pa rin yung text sa keyboard mo. And para sa audio naman ng laptop na to, hindi ko ganun gusto yung audio niya. Medyo nahihinaan ako compared dun sa laptop na ginagamit ko before. Yung camera naman niya, papakita ko sa inyo yung camera, sobrang noisy nung camera niya. Papakita ko sa inyo. So, ito yung video output nitong camera ng laptop. Sobrang noisy, nawawala na yung details ng mukha ko. Ayan. Hindi ko alam bakit, pero
Ganito talaga siya. Siguro ito medyo okay yung output niya kasi may ilaw nga. Kaya nakita na rin niyo yung setup ko. And may kasama pa tong laptop bag. Papakita ko sa inyo. Ito siya. Tapos, nakakuha rin ako ng libreng Bluetooth mouse. And that's it. I think nasabi ko na lahat yung gusto kong sabihin. Unfortunately lang talaga, wala akong review sa gaming about sa laptop na to. And if nagustuhan nyo man tong video na to, don't forget to hit the like button and the subscribe button. By the way guys, this channel is about unboxing, review, and tutorials. And abangan na lang ninyo guys yung mga susunod ko pang i-review and tutorial. So that's it for today. Thanks for watching. See you next time and peace!